Hello po, dito na naman tayo. Maghahanap kung anong pwede nating mayari ngayon. Ito po yung nilipat ko po yung rabbit trap natin. Ayan siya dyan. Nagyan ko siya ng carrot sa loob. Ito, medyo maginaw na. Pero, okay lang. Mag-iikot tayo doon. Baka may madali tayo doon. Sige po. Ayan po. Malapit na po snow talaga kasi na tawag nito, nagsisimula ng mag-ice yung tubig. Ayan po. Tara, ikot tayo doon. Hello po. Ayan siya. Hello po. Ayan siya. Ang puti na yan. Ayan po siya. Yung puti. Rabbit po yan. Tirahin natin. Nakajack pa tayo ngayon. Ayan siya. Tagal kong hinabol. Ayan siya. Buhay pa. Malulutuin tayo ngayon. Nagminto muna ako dito sa malapit sa pinagpistuhan ko. Kinakagat-kagat ng aso yung rabbit to. Okay. Tiyan. So magluluto tayo ngayon ng rabbit. Kaswerte tayo ngayon. Diyan ko siya banda. Nakita. Tapos tumakbo siya doon. Hinabol ko pa. Actually may isa pa dito kanina eh. Dito. Yung doon. Layo ng inikot ko. Hindi ko siya nakita. Nagtago na. Tapos habang papauwi na ako, dinaanan ko yung rabbit trap natin. Doon. Wala na pa rin laman. Tapos umikot ako hanggang doon. Malapit sa bahay. May nakita akong isa doon. Ito siya. Nakajack pa tayo. Hindi naman tayo magaling bumaril. Jackpot lang. Kaya maswertihan tayo ngayon. Yung taguan ko dyan. Lagay ko kaya yung isang upuan doon. Sunod, ayusin ko muna to yung rabbit. Tapos lulutuin natin. Habang fresh ka pa. Fresh na fresh pa siya. Ito na po yung rabbit natin. Lilinisin na po natin. Para umpisa na natin lutuin. Ayan na po yung rabbit na nilinis natin. Tinamaan natin. Hiwain na po natin siya. Ito na pala po yung tinamaan natin na rabbit. Nilinis na natin. I-ready na siya natin na lutuin. Dami niyang karne po, no? Ito po. So, ang gagawin po natin una is ilalagay ko po siya sa pressure cooker. Lagyan ko siya ng tanglad. Tapos yung pamintang buo. Tsaka bay leaves. Palambutin ko po siya tsaka luya para matanggal yung amoy niya. Tapos bago ko siya lutuin. Palambutin ko muna siya. Ito na po yung
rabbit na nilagay natin sa pressure cooker, malambot na po siya, tsaka mabango na. Tsaka ito yung mga gulay na isasawag natin. So igigisa muna natin siya sa bawang, sibuyas, kamatis, tapos lagyan ng bell pepper, tsaka carrots. Instead na lagyan ko siya ng pampalapot mamaya, kasi may kare-kare sauce na rin siya, nilagyan ko siya ng kamote para yan yung magbibigay ng tamis sa sabaw natin. Tsaka malasa siya. Sige po, magluto na tayo. Lapit na po. Ito na po, malapit na siya maluto. Patuyuin na lang natin ang sabaw ko dito. Tapos na po na. Medyo maraming pang sabaw. Yan po, ito na po yung finished product natin na rabbit. Ito na yung tinamaan natin na rabbit. Parang ginawa ko siyang parang caldereta type ang pagluto. Kaya ayan na po, mukhang masarap na. Mukha pa lang. Tikman natin kung anong lasa. Ayan po, ito na po. Tikman na natin yung rabbit natin na tinamaan. Kung anong lasa niya. Lambot na. Wow. Sarap. Para siyang mas masarap pa sa kisa sa kambing yata. Masarap siya. Wow. Nagsasaing pa ako eh. Langanin eh. Gusto ko kumain ng may kanin, pero pakita ko sa inyo kung gaano siya ka lambot. Ito po. Ito yung karne niya. Malambot siya talaga. Sarap siya. Ang sarap niya po talaga. Ngayon lang ako nakaluto nito eh. Hindi ko alam na ganito palang lasa. Sige po. Sa susunod, tingnan natin kung ano naman ang mayayari natin doon sa backyard. Sana swertehin na naman tayo ulit. Salamat po sa panonood. Sige po.